carve siya, oh. Hello, what's up? Good morning guys, amigos, amigas. So panibagong vlog. Andito tayo ngayon sa Zhuwei Taoyuan. Andito ako ngayon sa karagatan. Ayan na guys. Diba? It's the sunrise na. Ayan. Oh, malakas ng ano. Magabi pa kami dito guys. So camping ang ginawa namin. Ayan. Maganda ang view. Malalaki ng alon dito. Pwede sa mga mahilig mag-surfing. Yan. Sa mahilig mag-surfing, pwede sa inyo to. So may ano yan? So mayroon daw po yung talangka. May talangka dito guys. Ayan. O diba? Yan, nagdadagin tayo. Nagdadagin tayo sa... Ha? Asan? Ilan? Isa lang? May mga patalangka dito. Asaan? Paano niya nahuli? Asaan man? Maliit man. Ayan, so naghanap ka mga talangka dito sa gilid. Dalang pasigan. Kaya nga. Dito talaga maraming kahoy. So yan o. Bye na guys. Thank you for watching.
So ayun, nakahuli na kami, marami kami talangka. May pet ang talangka dito, pet. Makakawala na natin to guys. Ayun. Makakawala na natin siya. Hindi makakalayak na. Ay! Ala! Bye-bye! Bye-bye talangka! So ayan, pinakawala ko na. Dahil kawawa naman yung talangka, maliit lang.